Conduct Time Allowance Law. Pupulungin ni na Secretary Menardo Guevara at Eduardo Anyo ang joint committee na bumuo ng bagong IRR. Noong Webes, isinumite sa dalawang kalihim ang draft nito. Nakasaad dito na pagbabawalan na ang mga heinous crime convicts, recidivists, escapees at habitual delinquents na makinabang sa GCTA. Sa pamamagitan ng naturang batas, pwedeng mapaaga ang paglaya ng mga bilanggo base sa pagpapakita nila ng magandang asal. Samantala, nais naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na amyandahan ang Bureau of Corrections Law. Pinapanukala ni Drilon na dagdagan ang kontrol ng DOJ sa ahensya. Sa kasalukuyang bersyon kasi ng batas, napalaya ang halos 2,000 heinous crime convicts na walang pahintulot ng DOJ. Kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado ang mga opisyal ng Bucor dahil sa mga akusasyon ng korupsyon. Naghahanda na ang Energy Department sa posibleng maging epekto sa bansa ng pag-atake sa dalawang oil facilities ng Saudi Arabia noong Sabado. Sinabi ni Energy Secretary Alfonso Cusi sa isang pahayag, nagkaroon sila ng emergency meeting kahapon hinggil sa pangyayari. Patuloy din daw nilang minomonitor ang sitwasyon. Nauna nang nagbabala si Foreign Affairs Secretary Teddy Luxin Jr., magiging matindi ang epekto sa Pilipinas ng drone attack sa oil facilities ng Saudi Arabia. Ang Saudi Arabia ang pinakamalaking oil exporter sa buong mundo. Dahil sa pag-atake, posibleng matamaan ang supply ng langis sa merkado. Pero ayon sa International Energy Agency, sapat pa ang supply sa ngayon. Kausapin natin ngayon ang Energy Department. Nasa linya si DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga, May, at sa iyong viewers and listeners. Okay, let's talk about the drone strikes noong Sabado sa mga pangunahing oil sites sa Saudi Arabia. May epekto ba ito sa presyuhan ng langis sa bansa? Sa ngayon, May, hindi pa natin nararamdaman yung impact kasi nangyari siya ng weekend. Tapos walang trading ng Sabado at Linggo or weekend. So ngayon pa lang ang simula ng trading, kaya ngayon pa lang makikita kung ano ang impact talaga nung nangyari nung Sabado na drone attack sa dalawang Saudi facilities. Mm-hmm. Sabi po ni DFA Secretary Teddy Luxin Jr., magiging matindi ang epekto nito. Pero kailan po ba natin ma-feel yung impact? Sa ngayon kasi siguro nasabi ni Secretary Luxin yun, kasi yung production ng Saudi Arabia around 9.7 million barrels per day, and then yung nasira nilang refineries produce 50% of that production. Mm-hmm. So kung tama kanina sabi mo, isa si Saudi sa mga top producer ng crude. So kung merong problema sa producer, definitely apektado lahat ng kumukuha doon. Pero ngayon, base sa datos natin, sa data natin for the first half of 2019, so ang sinosource natin sa crowd sa Saudi is around 12.2% lang ng crude. Malaki ang source natin sa UAE, which is 32.2%, followed by Kuwait, which is 26.3%. Mm-hmm. Okay. Pero pag-usapan po natin yung naging emergency meeting kahapon sa ilang sangay ng DOE at iba pang stakeholders. Ano po ba ang napag-usapan doon? Yeah, yun doon sa emergency meeting na tinatawag ni Secretary Cusi kahapon ng hapon, Energy Family po ang nandoon. So nandun po ang Philippine National Oil Companies, ang Department of Energy, tapos yung mga attached agencies na po namin like NEA and NCC para po siguraduhin lang ni Secretary na nakahanda po kasi tayo in the event na maramdaman na po natin yung potential impact. So sinigurado lang po nila in the case of oil na meron ba tayong enough na inventory yung itong mga oil companies. Kaya po nakaset din kami na tawagin ang mga oil companies tong linggo na to, bagamat base sa monitoring po natin, may enough minimum inventory requirement po sila base sa report nila. Like for instance, ang mga refiners po kailangan mag-submit ng 30 days inventory, ang bulk importers of suppliers 15 days, and then 7 days for the LPG po. Mm-hmm. So may enough supply sa ngayon ang sabi ng mga oil companies? More than the minimum inventory requirement po ang ating supply po na nasa bansa. So let's go to the big oil price hike this week, ma'am. Yes, Mari. Ano po ang dahilan ng pagtaas ng presyo ng langis ngayon?
Yeah, yung pong pagtaas, yung paggalaw ngayon na mangyayari bukas base sa anunsyo ng mga oil companies, dahil po ito yung nangyari po ba may US-China na trade war. Tapos nung nakaraang linggo, parang nakita nila na magkakaroon ng pagbabago, parang gumaganda yung sitwasyon.